Great day, it's me again, Arkie Sangalang, and welcome to Graphic Art. Okay, so in this video guys, ituturo ko sa inyo yung basic advanced technique in Photoshop. And can you imagine for only just 5 minutes? Okay, so by the way, yung gamit ko palang Photoshop is 2020 version. Okay, so before we begin guys, please consider to subscribe and hit the bell button for more video like this. Okay, so itong technique na to guys, especially para sa mga beginner and para sa mga gusto pang matuto ng Photoshop. Okay, so magagamit mo tong technique na to in many way. And bibigyan lang kita ng idea kung paano mo siya gagamitin at i-apply. For example, from one artwork to another artwork. So, meron kang 2 idea sa video tutorial na to. So, huwag kang mag-skip dito sa video na to guys at tapusin mo. And after this video, meron kang matututunan. So, without further ado, let's get started. Okay, so nga pala guys, lahat ng image na gamit natin is galing siya sa Envato Elements. Okay, so meron nga ako dito na color acrylic, which is siya yung gagawin ng effects dito sa Onimas Samurai Devil. So paano ko gagawin yun guys? For example, itong Onimas Samurai Devil na vector artwork is gagamitin ko sa thumbnail at saka cover. So paano kaya apply itong color ink dito sa artwork natin? So ang gagawin ko, ito yung first move, i-drag ko tong color acrylic dito sa vector artwork nga natin. And then after that, punta ako dito sa filter, blur, and then motion blur. Yon. So from angle, pwede mo siyang laruin guys. Depende sa'yo kung ano yung gusto mong style. For me, siguro yung angle is 40. Okay, so balik ako doon, filter, blur, and then motion blur. Yon. So kailangan yung, depende sa'yo, yung distance mo. For me, nilagay ko is maximum. Okay, so pwede kang pumunta dito sa blend mode. Pwede kang gumamit ng screen. Yon, so ito yung unang technique guys. Kung makikita mo, nagkaroon na ng style tong vector artwork. Okay, so either magdagdag ka ng effects or maglagay ka ng text sa gitna. Depende sa'yo. And then, close ko lang to. Meron akong model dito, which is yung female Indian. And meron ako dito ang space. And ang gagawin ko is i-drag ko tong female. For example, itong artwork na to is subject for double exposure. Okay. Yan. So, ang gagawin ko lang is i-drag ko siya dito. Okay, so gagamitan natin siya ng blend mode, then screen. Yon. Lighting or screen. Okay. So, ang gagawin ko naman ngayon guys, yung ginamit natin na effects kanina, i-drag ko naman siya dito sa subject for double exposure. Yon, so yun yung nangyari. Kung makikita mo, meron na rin siyang style. But hindi pa ako satisfied dyan. So ang gagawin ko, yung advanced technique dito guys, punta ka dito sa adjustment layer. And then after that, hanapin mo yung color lookup.
Okay, dito sa color lookup, may makikita ka dito na load 3D LUT, load abstract profile, at saka load device link profile. Okay, so most of them na nagagamit dito is yung load 3D LUT, tsaka yung load abstract profile. Okay, so combination din siya. For example, pwede ka mag-explore dito. 25 street look. Okay, so yun yung color na lumabas. So, pwede mo siyang i-combine. For example, gold blue or green red. So, pwede ka mag-explore dito. So, since pwede kang gumamit din ng 35 strip look. Since na blue yung space natin, so yung gagamitin lang natin is yung gold blue. Okay, so dito pa lang din, meron ka ng style, meron ka na rin design. And ang gagawin ko naman guys, make sure itong clipping mask mo is, itong box na to, tsaka arrow is kailangan naka-clip. Okay, so ang gagawin natin, i-double click natin tong color lookup na ginawa nga natin. And then after that, punta tayo dito sa check natin tong gradient overlay. Yon. So kung makikita mo guys, meron siyang effect. And kung i-double click mo siya uli, etong gradient overlay. So and then punta ka dito sa gradient nga. Yun. So, pwede kang mamili kung ano yung gusto mong color. Or kung yellow, blue. Yun. So, meron siyang effects. Okay. Yun. So, ito yung pinaka-advanced na technique dito sa ginawa natin. Okay. So, nagbibigay siya ng iba't ibang color variation kung makikita natin dito sa ginagawa natin. For example, ito, yan. Pwede mo ring laruin yung angle niya. Okay. Yan. So, depende na sa'yo guys kung ano yung kulay na gagawin mo or kung saan ka satisfied. Okay, so ito yung technique for today dito nga sa 5-minute tutorial natin guys. So abangan nyo yung next video na i-upload ko. Hopefully marami kayong natutunan and stay tuned. And babalik ang graphic art para magturo po sa inyo ng maraming karagdagang kaalaman. So please subscribe and hit the bell button for next video na i-upload ko. So, thank you guys. See you in my next video. Bye-bye.